Sinuportahan ng dalawang dating rebeldeng sundalo na naging senador ang planong pagtakbo sa isang national position ng isa pang dating rebeldeng sundalo na si General Danilo Lim. Nagkakaisa raw kasi ang kanilang hangarin na magkaroon ng gobyernong malaya sa korupsyon. Nagpapatrol, J. Ruiz. Sa pagdiriwang na ito ng pag-iisang dibdib ng kapatid ni Senador Antonio Trillanes, nagkasama-samang muli sina Senador Gregorio Honasan, Antonio Trillanes, Manuel Villar at Brigadier General Danilo Lim. Pinahintulutan ng otoridad sina Lim at Trillanes na pansamantalang makalabas ng kulungan para makadalo sa kasalang J. Trillanes at Pia Caba sa St. Ignatius Chapel sa loob ng Camp Aguinaldo. At dito, di naiwasang pag-usapan ng politika. Muling idiniklara ni Lim ang kanyang hangad na tumakbo para sa isang pambansang posisyon. There are a lot of opposition groups offering, inviting me to join their senatorial slates. And I'm happy that I'm being considered. Hopefully, I could be an addition, a positive addition to their slates. Suportado ni Honasan ang plano ni Lim magkasamang dalawa sa ilang kudeta laban sa gobyerno ni dating Pangulong Cory Aquino noong dekada 80. Kilala ko naman si General Lim. Matino yan nung nasa serbisyo pa siya. I'm sure he can serve the country very well. Buong puwersa din daw na susuporta sa kandidatura ni Lim ang grupong Magdalo ni Senador Antonio Trillanes. Sila ang sumama kay Lim sa Manila Peninsula Siege noong 2007 para hingin ang pagbitiw sa pwesto ni Pangulong Arroyo. I'll ask all my supporters to give the support they gave to me in 2007 and transfer it, and if they can give more support to General Lim. Habang si Senador Manny Villar bukas na mapasama sa nasyonalista slate, si Lim sakaling kumandidato ito. Hindi ko iaalis yung posibilidad na yan. Pero siyempre yan ay isang bagay na makakapagpasa si General Lim, at kung gusto niya sa amin, siyempre pag-uusapan naman namin yan. Nanindigan naman si Lim na kinakailangan daw muna maging mapagbatsyag ang taong bayan at tutulan ng Constituent Assembly kung nais nilang matuloy ang eleksyon sa 2010. J. Ruiz, Patrol ng Pilipino.